Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kaalaman na kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo? Ito po ang inyong kadiskarte, Mel Elizalde. Dito po sa ating programang Kadiskarte, siyempre sa ating pong studio mula sa Kalakhang, Maynila, ang Elizalde Broadcasting. Ang ngayong araw, ito nga ho yung sinasabi nating huling Lunes ng Nobyembre, sapagkat sa mga susunod na araw ay December na. So talagang mga ilang araw na lang ang bibilangin, wala nang 1 month ay Kapaskuhan na, no? Siyempre, itong mga paghahanda natin sa Kapaskuhan talaga namang magastos hindi po ba? O sobrang gastos dahil nga po sa mga tumataas na mga bilihin. Pero sa ngayon po, ang ating pag-uusapan ay hindi tungkol ho sa mga bilihin. Ang ating mga pag-uusapan ngayon ay yung mga sino-sino po ang qualified na itatalaga ng ating Pangulo sa mga pwesto na siyang makakatulong niya sa paglutas ng mga problema sa ating bansa, no? Ito nga po ang kanyang the secretary ng executive secretary ay meron pong magandang patakaran para ho yung sino man ang ilulunsad ng ating Pangulo sa pamunuan gusto niyang ilunsad o sa anumang kagawaran ay titiyakin na hindi mapapahiya ang Pangulo dahil sa daraan ho sa isang masugid na pamamaraan ang sino mang nagnanais na makapwesto sa gobyerno. Sinabi nga po, bago magtalaga o italaga ang isang opisyal, yan po, ngayon lang to, kailangan magsumite ng mga clearances. Anong klaseng clearance? Mula sa korte, police, at sa National Bureau of Investigation, no? At kabilang din dyan ang clearance galing sa Civil Service Commission at Office of the Ombudsman. Wow! Yan po ang sinabi ng ating Executive Secretary Lucas Bersamin. Nako, talagang maganda ho ito sa Executive Secretary. Napakaganda hong panukala, no? Kasi yung iba ho baka malakas lang sa presidente o sino man dyan. Ay kahit na yun pala may mga kaso pa, no? Sa bagay, may alam naman po tayo na naluklok dyan sa pwesto hanggang ngayon may kaso pa di ba? Ba't ho nakakalusot yun? More so, kung bibigyan pa sila ng mga mga matataas na katungkulan sa gobyerno maliban sa kanilang napanalunan, di po ba? Kailangan magsimito muna sila ng clearance mula sa sa kapulisan, sa korte, at sa National Bureau of Investigation. Kabilang dito rin ang clearance galing sa Civil Service Commission at Office of the Ombudsman. Yung galing ho nun, Pag sinabi ho Office of the Ombudsman, talagang nakasala ka dyan. Kasi kung meron ka talagang yung matataas na opisyal ho natin, kasi napag-alaman ko rin yan nung ako'y nasa DepEd pa, na yung pala pong mga kaso na binibigay sa mga mamamayan natin o sino man yung magkakaso, sigun mo pala yan sa pwesto. Pagka pala mataas-taas ng konti, katulad na halimbawa sa sangkaguruan, ordinaryong guro, syempre dyan sa mga nagsisimula tayo sa mga RTC, mga ganun-ganon. Pero kapag ka medyo principal ang inyong inireklamo, ombudsman pala yun kaagad, no? Pwede nyo pala siyang i-ombudsman kasi mataas ang kanyang katungkulan.
So, ganun din po siguro dito sa mga matataas na opisyal natin o anuman na merong ika nga po gustong pwestong inaasinta para sa kanyang sarili para siya manungkulan sa gobyerno, hindi po ba? Ganun yun. So ano po ang layunin nito? Sabi ho ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ang layon daw po nito ay ang appointing authority gaya po niya, no, ni Executive Secretary Lucas Bersamin, at ganun din siyempre ang ating Pangulo President Bongbong Marcos Jr. ay makaiwas sa anumang kahihiyan. No, bakit po siya mapapahiya? Hindi naman siya yung palang may kaso pag napatunayan. Siyempre ho, baka akalain ng taong bayan na kaya pala niya yun inappoint dahil pala dating kapamilya o kaya kamag-anak ng kung sinong mahal niya sa buhay o whatever, di po ba? Kasi alam niyo man, katulad nga ngayon ng mga nakaraang mga araw na sinabi, nag-aaway-aaway sa Malacanang kasi ang mga nakaupo daw, kesyo malakas daw sa First Lady, kamag-anak, pinsan, etc. Mga ganyan. Di po ba? So, para to avoid that, maligtas sa kahihiyan ng ating Pangulo, ay minabuti ng ating Executive Secretary Lucas Bersamin na magbigay po ng mga patakaran. Which is very good naman. Hindi po ba? Unang-una, masala yung ating mga para din ho ordinaryong mamamayan, ordinaryong citizen na pag ikaw ay mag-a-apply ng isang trabaho, naturalmente, dadaan ka sa mga clearances. Diyan yung police clearance, NBI clearance. Pero syempre, yung civil service, kaya ho kayo hinahanapan yan pag ordinaryo kayong citizen. Gusto nyo maging empleyado ng gobyerno, siyempre kailangan balot kayo ng eligibilities. Ayan, under po yan ng Civil Service Commission. Katulad po ng isang guro sa government. Gusto nyo maging isang guro, nakakuha na kayong police clearance, NBI clearance, etc. Okay lahat. Pero siyempre po, dadaan kayo sa civil service kung saan bibigyan kayo ng certification na you really pass the board exam bilang isang guro. Yun po yun. Kasi ang guro po sa government ay kinakailangan kwalipikado po na she or he pass the board exam ng guro sa Civil Service Commission ang magpapabigay po ng katunayan. Ibig sabihin, kayo po ay eligible to teach in the government as a educator. No? Whereas sa private sector, hindi nyo po na kailangan nyo na makapasa kayo sa board. Pwede yung hindi pa kayo board passer, makapagturo kayo sa private, is okay, sa alright. No? Pero sa gobyerno po, iba. Yung Department of Education, siyempre, require po tayo ng mga ganun-ganon. So, yan po, katulad din itong mga napupusuan o kung sino man ang gustong ang tawag dito, ilagay sa katungkulan ng ating mahal na Pangulo, para parang siya ay nakapaghugas ng kamay niya, sabi, sa kasabihan, at para siya wag mapagbintangan na baka ina-appoint yan mga dating mga kasamahan o mga katoto o mga kamag-anak ng mahal niya sa buhay. Yun ho, dadaan muna. Although kahit kayo kamag-anak ng sino mang mas malakas sa ating Pangulo, kailangan dumaan kayo dito sa mga ganitong proseso, no? Police clearance, NBI clearance, lahat ng clearances, ombudsman, at syempre Civil Service Commission, at syempre, yun nga ho, sa ombudsman. Kasi yun yung mga matataas ang tungkulin. Pag sila nagkakaso, ombudsman pala talaga yan. Naalala ko po yung isang kasong ipinasok natin dyan during my time, dahil ang nakasama po nating medyo nagkaroon ng diskwentuhan ay hindi pagkakaintindihan o kailangan talagang magsumite ng reklamo sa korte. Dahil siya ay principal, sa ombudsman ang dating. Yun. That's why sinasabi natin, ganun pala yon pag may katungkulan. So, yan nga po.
ang appointing authority gaya ng presidente at gaya ng Secretary Lucas Bersamin, Executive Secretary Lucas Bersamin, ay ika nga ho makakaiwas daw sa kahihiyan. Maganda ho yan, no? At maiiwasan ang ng pamahalaan ng mag-appoint ng mga taong may mga kasong kriminal o administratibo na naitalaga bilang opisyal ng isang ahensya o kagawaran. Maganda po yan, di po ba? Maliwanag yan, no? Mga kadiskarte ko. Kaya alam na natin, no? Bakit na ihalal? May kaso yan sa ombudsman dati. Natapos na ba? Mga ganon. Pwede ho natin palang question yun. Maaring tumagal ang proseso, pero siyempre matagal ho yun, kukuha kayong clearance, no? Mga clearances. Pero masasala nito kung sino talaga ang karapat-dapat sa posisyon at hindi dapat mailagay sa alanganin si President Bongbong Marcos. Yan ho ay proteksyon ng ating pamahalaan and at the same time, proteksyon ng ating Pangulo dahil siya yung appointing official, di po ba? Na yung mga matataas na yan, kinakailangan ay manggagaling ang appointment sa ang magbibigay ng go signal ay ang presidente. So, yan na po. Kahit na ordinaryong trabaho, alam naman natin yan, o ordinaryong citizen tayo. Pag tayo magtatrabaho, bakit nga naman po yung mga ordinaryong taong katulad natin, dadaan tayo sa katakot-takot na clearances, no? Lalo na kung pupunta tayo sa abroad, di ba? Naku, napakadami hong dadaanan na clearance, mga clearances. Pero SOP ho yun at natural lang yon. Hindi natin alam na yung palang aplikante, meron palang murder case yan. Binayaran lang pala. Yung mga ganon, no? Naririnig ho natin yung mga ganyang kwentong marites, no? Na sinasabi na, may nagbayad lang yan dyan para makakuha ng clearance. Mga ganon. Wag na ho tayong mag-anuhan dito dahil kahit ordinaryong citizen alam ho na nagagawa ng paraan. Sana naman ay wag na ho nating ipagbili ang karangalan ng bawat isa sa atin kasi napakalungkot naman ho noon. In fairness naman to yung mga ibang aplikante na malinis talaga at walang bahid dungis ang kanyang records. Natalo pa, yung kalaban meron palang kaso na mas mabigat. Pero dahil nagbayad, kaya minsan sinasabi po ng mga tao, naririnig natin yan, di alam naman dito sa Pilipinas, lahat posible. Wow. Di po maganda sa tenga yun, di po ba? Kaya ngayon, under the banner of President Bongbong Marcos, alam natin yan na hindi po niya yung palalagpasin. At wini-welcome niya siyempre ang Executive Secretary Lucas Bersamin ang magandang patakaran at panukala nito tungkol sa mga appointment ng mga matataas na mga tao dyan para sa makatulong ng ating presidente. Siya mag-a-appoint, di po ba? So yan ho. So ngayon pa lang, yung mga magnanais na pumesto dyan, ihanda nyo na po yung mga clearances nyo. Wala ko yung palakasan, di ba? At wala ang mga sasabihin, pinsan ko si ganito pinsan ko si ganyan Parang ang hirap po nun, Kailangan ho sana ngayon. Sa bagay, parang bago sa ating pandinig yan. At syempre, maniniwala ba tayo? Syempre, dapat ho natin paniwalaan na pwedeng gawin yan at gawin patakaran kung susundin at isa sa katuparan bilang patakaran, no? Kasi alam nyo naman, magaganda ho yung ating mga panukala ng ating mga matataas na tao. Pero minsan, nabibreak para bang sinasabing sa bawat pangyayari, merong exemption, parang ganon. Parang merong exemption to the rule daw. Wow, no? Sana ho, yun ang mawala naman, no? Kasi kung exemption to the rule, pero grabe naman pala yung kanyang kaso, hindi exemption to the rule yan. Palakasan na ho yan, di ba? At yan ay nakakapagbigay po ng batik sa administrasyon. Kaya nga itong panukala ni Executive Secretary Lucas Bersamin
ay napakaganda at napakahusay. Para higit po tayo, hindi lamang ang Pangulo ang makakapili ng maayos na maglilingkod sa pamahalaan, kundi tayo rin hong mga mamamayan. Kasi, siyempre, tayo ho ang paglilingkuran taong bayan, di po ba? Tayo raw ang pinagkakautangan ng loob ng mga iyan. Maganda ho sabihin, ano? Ganda sabihin, tayong mga mamamayan ang tagluklok dyan at tayo ang dapat na masunod. Very well. Ganda hong pakinggan. At sinasabi nga po, ang boses ng masa, ng nas nakararami, ang dapat na pakinggan. Tama po yun. Kung masusunod, no? Mapakaganda hong mga panukala at harinawa po na masunod dyan. At walang exemption to the rule. Kasi po, para ano pa, binigyan pa ng mga panukala at mga sinasabing magandang patakaran. Pagkatapos, ganun din pala, merong makakalusot. Alam po natin na kaya nga ito ginawa ng ating Executive Secretary Lucas Bersamin para wag na ngang may makalusot. So, bigyan po natin ng magandang pagtingin ang panukalang ito ng Executive Secretary Luis Bersamin. No? At syempre, naparating na to na sa ating Pangulo at alam natin na hindi niya to kinontra dahil makabubuti ito sa ating pamahalaan. So ngayon nga po, yun yung mga ordinaryong Pilipino na nagnanais na pumwesto sa gobyerno, kailangan dumaan sa pagkuha ng mga clearances, no? Magmula sa mga maliliit na ng mga tungkulin sa gobyerno o kaya bilang pulis o kaya maliit na tungkulin ba yan, malaki ho yun. Katulad ng mga pulis, mga crew, no? Mga government nurses, everything. Kailangan dumaan ho sa mga clearances. Dapat nga, hindi lang ho yung mga gobyerno o mga nag-a-apply sa gobyerno. Sa bagay, kahit ho na sa mga private nag-a-apply, talagang nire-require ho ng mga private sector o ng mga businesses na private na magdumaan muna sila sa mga clearances para makita kung ano talaga ang pagkatao na yon. At kung minsan ho kasi, may mga criminal cases ho na meron palang mga criminal case yan, nakakalusot dahil sa mga, siguro sa pera niya o what, o dahil sa matagal na. Alam niyo naman dito sa atin, ang isang kaso tumatagal ng ilang tagal yun, no? Panahon. Naalala ko tuloy ho yung kaso nung tungkol doon sa 2 batang napatay dyan sa may Caloocan banda ng 2 pulis ba o isang pulis na inano pala ho nila, binigyan nila pinainan nila ng mga ebidensya at nakitang patay na lumulutang dyan sa may Caloocan. Namatay na ho yung bata. Ang alam natin, yung batang yon, kung hindi ako nagkakamali, bata pa at isa pa mahusay na estudyante sa isang paaralang sa college. Parang first year pa siya, samantalang yung boy kulot na sinasabi ay kaibigan yata yun. Walang kamuwang-muwang yun. Natagpo ang patay din. So ngayon, after 7 years, well, at least napatunayan ay yung pala ho ay mga planted lang. So, kung hindi ho tayo magkakaroon ng mga ganitong patakaran, baka marahil kung nakaligtas yung 2 pulis na yun at sila ay mag-a-apply sa much higher position, baka makalusot, di ba? Pero dahil nga merong ganitong mga patakaran, wini-welcome po natin. Sinasabi po nga natin to yung kasi marami ho ang mga criminal cases o mga administrative cases na nakakaligtas for so many years. Yung iba talagang tuluyan ng nakakaligtas. Yung iba naman ay after so many years medyo nakakarma sila, na nabibisto sila, na dapat nilang pagbayaran ang kanilang mga kasalanan. Di po ba? Lalo na kung meron kayong naargabyadong tao. Mabigat ho yun.
Kaya nga sinasabi po natin, ang buhay sa daigdig, kinakailangan ho natin, ingatan natin. Kasi pag tayo ho ay na-link sa isang modus operandi o ano pa man yun, malaking kahihiyan po. Kahit nasabihin nyo pa na trap siya, na ganito siya, siguro walang reklamo kung walang sunog, kung walang usok, hindi mo ba? At syempre, kung ano man yung naikalat sa tao, sasabihin yung hindi kayo guilty, pero na pagkalat-kalat na kung sino mang mga damuho yun, kahit nasabihin yung maliit na bagay lang, nakasira po ng pagkatao nyo. Kaya ingat-ingat lang, mga minamahal kong kadiskarte. Kahit na alam natin na yung ibang tao, talagang minsan, nabiktima siya. Nabiktima in a way na napabiktima rin siya. Nagpabiktima dahil sinasabi sa pangangailangan. Hindi po dapat katwiran yon. Hindi po ba? So ito, maganda na ipatakaran mula sa Executive Secretary Lucas Bersamin na yung mga aplikante sa government positions ay dumaan sa mga clearances. Napakaganda ho niyan kasi tayong lahat walang kaligtas-ligtas sa mga clearance basta't meron kang nagawang kasalanan. Talagang ganon. Naalala ko ho tuloy noon ngang medyo nagkaroon tayo ng kaalitan dyan sa sa gobyerno. Siyempre, ako ho yung nagdemanda. Hanggang natapos ho yung kaso, at least naayos, napatunayan. Alam niyo po ba, kuha ko ng clearance, nakita na nagsampa ng demanda, o siyempre, kinounter demanda rin ako. Nagsabit ako, nakita ho nila na ayos, at wala akong kasalanan. Yun ang maganda noon. Tsaka, ang maganda, ikaw ang nagre-reklamo, hindi ikaw yung nireklamo. Di po ba? Ganon. So, nag-countercharge lang siya, pero, walang base. No? Samantalang yung binigay mo sa kanyang kaso, nga po, nakita. Yan ho ganun lang ho ang buhay, di ba? Kaya nga sabi, magkaroon ka man ng mga problema sa buhay mo, wag ho yun tungkol sa pera. Kasi magiging tatak na natin yun. Hindi po ba? Kasi pag ano yan, sa pera, ganyan. Hindi nyo masisi ang tao pag ganon. Dahil sino may kasalanan? Yung sarili natin. Ganon talaga ho yun. Kaya wag ho tayo magdaramda. Kung sinasabi ninyo na may katwiran kayo, napakalit na bagay yan, pero ganito ginawa sa akin, hindi demanda ko, ganyan. Ba, okay ho sa all rights yun na. May puntos din. Pero, siguro, hindi kayo marereklamo kung walang puntos. Di ba? Ganun lang yun. So, yan bini-welcome natin ang magandang patakaran yung Executive Secretary Lucas Bersamin sa mga gustong pumwesto o kumuha ng magandang posisyon sa ating gobyerno na maghatag muna at sumailalim sa mga clearances na kukunin. Tandaan nyo, police clearance, NBI clearance, siyempre dadaan pa rin sa Civil Service Commission, Ombudsman, at ano pa yung clearance na kailangan. Kasi kung wala tayong kasalanan, wala tayong pangamba. Kahit na pabalik-balikin kayo dyan sa okay, dahil wala kayong alam na ginawa nyo. Naalala ko tuloy, minsan kumukuha ko ng, siyempre, pag mga kailangan natin ng clearances, still, eyeing for position dito sa DepEd sa Manila, kukuha nga po ako ng clearance. Alam nyo, nakasaksi po ako dyan na kumukuha ng clearance, bigla na lang dinampot ng NBI. Yung pala ho, may kaso siya. Na for several years, akala nyo wala na. Kasi hindi na siya tinutugis nung kumuha ho ng clearance, lumabas, bigla ho siyang hinuli. Kaya nagkagulo. Sabi ko, ano nangyari? Yun, napag-chismisan kasi nakita dun sa niya, ganun. Kaya yung iba pala ho, naalala ko,
na kumukuha ng NBI. Sa NBI, hindi ka makalusot diyan. Pagka talagang medyo alanganin siya, hindi siya sumisipot doon. Pinapapile lang niya. Lalo na po ngayon, online yung hindi po ba? Ang alam ko, online yung mga application for NBI clearance Paano ho kaya yon, no? Pero at least makikita ho, ma-identify doon kung may kaso ka o wala. Hindi ba ganon? Yun na nga po, ingatan ho natin ang ating pagkatao kasi pag nagkaroon po tayo ng kaso, laking problema ho yun. Hindi lamang sa paghahanap buhay, kundi kung halimbawa kayo po ay under petition dahil sa inyong mga anak nasa kung saan lugar, pinipetition kayo. Ang hirap po noon, pag may mga records kayo, hindi kayo makakalabas. O kaya, kinakailangan yung pumunta sa isang lugar, sa isang bansa. Kinakailangan nyo ang kumuha ng NBI clearance, lalo na papunta hong Amerika. Pakahirap po doon. Patunayan na wala kayong kaso, kriminal or administratibo, mga ganon. Kaya kailangan ho, importante yung mga clearances na yan. At ganun din ho, sa iba pang mga bagay, halimbawa, yung pag-a-apply po nyo sa housing, yan, natatandaan ko po yon. During the time na nag-apply ho kami ng husband ko sa housing project yan sa Laguna. Pinag-submit kami ng mga clearances, yan, including NBI, natatandaan ko. Maganda po yon, di ba? Kasi ibig sabihin, malinis, no? Ngayon, kung sinasabi niya na may mga scam ho kasi scam ho ba tinatawag yon? Sapagkat naalala po natin, may mga kumakalat po na mga, halimbawa, kayo po ay nangutang sa isang private company na approve naman kayo. Tapos, parang hindi nakabayad yata. Alam niyo, mahihigpit ho yung mga iyan dahil una, meron silang mga taga-singil na mga isang kumpanya. Babayad din yung mga kumpanya na yan ng another company na iinising kayo. Na bagamat totoong nakapanghutang kayo, pero ang problema, hindi ho kayo nakabayad sa oras. Ang gagawin, kukonsumihin kayo sa mga, marami na ako narinig niyan, kukonsumihin kayo sa mga pangungulit at kung ano-anong masasamang sasabihin sa inyo at yung mga kaibigan nyo, ite-text niya yan, ipapakalat siya na kayo may utang na ganito, ganon. Well, gano'n mang kaliit yan o kalakihan, pareho din ho ang sumatotal nun nagkautang kayo. Kaya yung mga ano na yan, mga company na yan na naniningil, talagang mga walang puso yan. Pero ang totoo niyan, ang ating pong senador, kung hindi ako nagkakamali, Senadora Grace po, ay nagbigay ho ng panukalang batas. Excuse me. Na tungkol ho dyan sa pamimerwisyo ng mga ganyan na pinagkautangan, pinahihiya ng husto yung mga nagkautang. Yan po. Bagamat ang isang tao ay nagkautang, hindi naman dapat i-announce yan in the whole world na ganito, ganyan yan. Kahit ba sabihin yung napakalaki. O, siyempre, pag-usapan nyo sa korte yan, talagang malaki, demanda nyo. Pero hindi ka na kailangan i-text ho yung mga kaibigan o whatever. Foul ho yun. Talagang foul yun. Kaya napapahiya naman ng husto yung mga tao. Pero ang hindi naman ho pinag-uusapan niya kung gaano kalaki o kung gaano kaliit. Mga ano nga po yan ibang klase ho rin ho yung mga yan Hindi kayo patatawarin niya kumbaga sa talagang sisirain ng image nyo. So, what's done is done. Nasira ang image. At kahit na ano pa siyempre paliwanag, andyan pa rin yung magse-second na pag-iisip yung ating mga kaibigan. Di ba? Pero nasa sa inyo na po yan. Dapat it's a lesson to you. At ito nga po, maganda rin itong kaugnay ito sa ating pinag-uusapan, yung magandang patakaran ng executives. Secretary Luis Bersamin tungkol sa mga malalaking tao na uupo sa gobyerno. Huwag nyo naman sabihin yung mga iyan talagang walang record. Mabuti, hindi po ba? Yung iba naman talagang may records talaga natatakpan lang dahil sila mayaman, somebody sila, mga ganun-ganun. Alam na natin ho yan, di po ba? Pero ba't nakakalusot? So, it's just a matter of, kung ano ka.
Pero wag muna natin asintahin yung kung ano ka. Basta ang gawin natin, yung sa tao lang tayo na matino. Yung talagang hiwala tayong, ika nga, wala tayong ginagawang kaaliwaswasan. Para kung tayo man ay mahuli, wala nang, wala nang sisihan. O hindi na kayo magsisisi kasi nagawa nyo. Kahit nasabihin nyo gaano kaliit. Ganun talaga yon. So, yan po mga minamahal nating taga-subaybay. I hope na nakapagbigay tayo ng, ng mga magandang kaisipan. No? Kasi po, yan po ang layunin ng ating programa. Siyempre, yung mga magagandang patakaran sa ating gobyerno ay welcome natin at pa rin bilang isang mamamayan para hindi na ho tayo mahihirapan pa at hindi tayo nangangamba pag kuha-kuha ng mga clearances, di ba? Makakasabihin nyo, uy, may kilala ka ba doon sa ganun? Kasi meron akong ganyan, ganun. Sasakit pa ulo nyo yan, magagastosan pa kayo di ba? Whereas, kung wala po kayong ginagawang kaaliwaswasan, well, ang tapang nyo, kumbaga punta kayo sa gera na wala kayong dala sapagkat malinis ang inyong konsensya at alam nyo na wala kayong kasalanan. Kaya walang problema, di ba? Pito-pito pa kayong pupunta sa NBI o saan mang mga clearances na inyong dapat nakunin. Yan ang talagang nararapat. So, yan mga minamahal kong kadiskarte, bago tayo goodbye pansamantala. Siyempre, I want to greet all my friends in San Francisco, California, lalo na po yung kaibigan natin na nakasama natin sa Thailand for a long time. Walang iba kundi si Miss Josepina Zacarias. Ayan, she decided to stay there for good. Sige enjoy your time there Ayaw mo nang bumalik sa Pinas, bahala ka. Josepina Zacarias, ang dati pong guro sa Arellano High School, isang magaling na teacher sa science. And later on, napunta ho siya sa TESDA and then she decided to go to America and decided to stay there. Alam niyo, mga professional na rin ng mga anak nito. Of course, my good friends in San Jose, California, Miss ano ba yung pangalan ng kaibigan ko? Pati pangalan, nakakalimutan natin. Cholay and her gwapong husband, Hil Hontiveros. Yan, kumusta kayo dyan? At syempre, yung mga Garcia family. And of course, yung mga cousins ko dyan sa mga Martinez family, nandyan ho sa Oregon. Yung mayamang kong pinsan, si Miss Trinidad Martinez. Yan, mayaman na ho yan. Ang laki ng kanyang negosyo dyan no? Siyempre, yung ako po ay natutuwa kapag ang aking mga kamag-anak ay siyempre umuunlad, matutuwa tayo at pinagmamalaki natin sila. At yun pong mga kaibigan natin dito, Mr. Edmund Pangilinan, and of course, Miss Grace Bermas, Mr. Dennis Inigo, Mr. Freddy Manyalak, Miss Melanie Yap, si Dr. Loida Di Diaz, Miss Ma'am Antonieta Di Tapa, yan. And our CPA, Mr. Ray Pabilona, ang ating pong kaibigan na licensed broker at the same time CPA din, si Mr. Ray Santo Domingo. Yan. So, hanggang sa muli, of course, si Mr. Francis Marcaida, no? We are waiting for you to pag-usapan natin yung ating mga pinag-uusapan. So, don't forget to like us, follow us, and share us ating pong YouTube channel and Facebook channel sa Elizalde Broadcasting at lahat po ng ating mga programa. Kanina po, nagprograma si Mr. Ben Oro ba yun? At saka si Mr. Fernan Hota. Tomorrow, sino ba yung bukas? Si Mr. Billy Kichionko sa kanyang kaanak. Ayan kung saan lugar nagpunta yan itong past few weeks dahil sa kanyang mga ginagawang mga pag-aayos dito sa kaanak organization. So, abangan natin po siya bukas ng umaga. And don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.